Alhamdulillah Al-Malikul Karim Ar-Razzaq yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir wa yamdahu bil mali wal aulad man yasha subhanahu la ilaha illa huwal azizul hakim. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala ni'amihi al-azimah wa uthni alayhi al-khayra kullah ala mananihi al-jasimah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du ayyuhan nas ittaqullaha ta'ala واحذروا الفتن ما ظهر منها وما بطن. احذروا كل ما يصدكم عن الله وذكره من مال وأهل وولد. وتذكروا قول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Mga mahal na mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Allah subhanahu wa ta'ala na tanging tagapaglikha, nag-iisang Panginoon na siya lamang ang karapat-dapat sambahin. Siya ang lumikha ng lahat. Nilikha niya ang tao at nilikha niya ang mundo para sa kanyang mga alagad na ang mga tao upang masamba ng mga tao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ang Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat siya ang lumikha ng lahat at nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, ngunit tayo ay sinusubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ginawa niya ang mundong ito at ang lahat ng nasa ibabaw nito bilang palamuti ng buhay dito sa mundo. وَجَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sabi ng Allah, ginawa namin ang mundong ito at ang anumang nasa ibabaw nito na palamuti upang subukan namin ang aming mga alagad o mga alipin, ang tao. Sapagkat ang tao, ang inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na sumamba sa kanya, pero sinubukan din ng Allah subhanahu wa ta'ala kung gaano natin papaano ang pagmamahal natin sa Kanya at papaano natin hawakan ang Kanyang relihiyon, ang ating pananampalataya, alin man ang magiging gusto natin, ang mundong ito na may palamuti o ang Allah subhanahu wa ta'ala na pinanggalingan ng lahat, nanggagaling tayo sa Kanya. Kaya ang pamagat ng ating khutbah ay fitnatul mal, fitnatul aulad. Ang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao tungkol sa kayamanan at pagsubok sa kanila tungkol sa kanilang mga anak. So ibig sabihin, ang kayamanan at mga anak, mga supli ay pagsubok sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang buong santatauhan, ang lahat ng tao ay hirap na hirap upang habulin ang mga palamuti sa mundo ito, upang habulin ang kayamanan. Yan ang pinakamalaking hinahabol ng tao, pinakamamahal ng tao na maipon niya ang kayamanan. Pagkatapos ang mga anak, paano dumami ang pamilya niya, din ang kapangyarihan,
sapagkat naniniwala ang tao na ang kapangyarihan, ang posisyon ay hindi makakamit kung walang kayamanan. So ang nangyari sa tao sa panahon ngayon at pati pa noong mga unang panahon, nagkaroon sila ng saloobin, nagkaroon ng tao ng prinsipyo. Na ang prinsipyo na yan, ang paniniwala ng tao ay lahat ay idinadaan sa kayamanan. Ang pinakamainam sa lahat ng palamutin ng tao dito sa mundo ay kayamanan. Kapag wala kang kayamanan, kumbaga wala ka sa listahan. Yan ang paniniwala ng karamihan ng mga tao. At dahil yan, nagsumikap ang tao para matipon ang kayamanan. Hindi na iniintindi ang pagsubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang mag-ama ay nagpatayan dahil sa kayamanan. Mag-ama, mag-ina, magkapatid, magpinsan, magkakamag-anak ay nagpapatayan sila dahil sa pagmamahal sa kayamanan. Wa ka'anna dunya khuliqa lil-mal wal malu lid-dunya. Ang pagka-intindi ng tao ng mga ibang tao ay nilikha lamang ang mundong ito para sa kayamanan at nilikha ang kayamanan para sa mundo ito. At walang iba. Mga kapatid, nagkaroon ng tao ng isang prinsipyo na tinatawag na al-ghaya tubarrirul wasila. The ends justifies the means. Yan ang filosofya ng mga tao walang paniniwala sa Diyos at sa Panginoon at walang paniniwala sa pagkabuhay muli. Ang paniniwala nila ay pinakamainam sa lahat ang kayamanan. Kaya sinakripisyo ang lahat. Sinakripisyo ang buhay. Libo-libong buhay, milyon na buhay na sinasakripisyo para makamit ang kayamanan. Kahit anong paraan para makamit mo ang kayamanan. Magkaroon ka ng pagtutubo, magnakaw ka, mangurakot ka, pumatay ka ng tao, mangrip ka, o anong paraan na nagugustuhan ng tao para lang makamit niya ang kayamanan. Ngunit hindi niya inaalaala at iniintindi ang katuruan ng relihiyon na ang kayamanan ay hindi al-malu laysat gaya. Al-malu laysat gaya wa innama huwa al-wasilatu faqat. Ang kayamanan ay hindi yan ang pinaka-final na target ng buhay ng tao. Ngunit ang kayamanan nilikha sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para lang paraan, pamamaraan lang. Wasila, it's only a means. Pamamaraan lang upang lumigaya ka, upang masaya ka. Ngunit hindi lahat ng kasayahan mo, kaligayahan mo ay nililikha ng kayamanan, nakukuha mo sa kayamanan. Napakaraming mga tao na yumaman pero hindi sila masaya. Sigurado maniniwala kayo din mga kapatid. Mga mayayaman, mga millionaire, multi-millionaire, hindi sila masaya. Bakit? Sapagkat hindi pa sila kundin. At marami rin mga tao na hindi binigyan ng kayamanan, kaunti lang ang kayamanan, tatamtaman, pero masaya sila. Anong dahilan mga kapatid? Sapagkat ang mga tao na masasaya sila, kontento sila, sa kanilang mga kinikita, naniniwala sila, naintindihan nila na ang kayamanan ay hindi mananatili sa kanila. Nalaman nila na ang kayamanan ay gagamitin lamang na paraan para maging maligaya. Paano ka maging maligaya? Sa pananaw ng Islam, para nasamba mo ang dakilang tagapaglikha. Makamit mo ang buong kaligayahan kung sasambahin mo ang pinanggalingan ng lahat
Ang pinanggalingan ng kayamanan na yan halos sinasamba ng tao. Sinasamba ng tao ang kayamanan kasi ang pag-aakala niya doon lahat ang kaligayahan niya. Pero naging madahilan na siya ay naging bigo sa kanyang pamumuhay. Bigo sa lahat ng kanyang inaakala. Mga taong matataas ang tungkulin. Mga mararangal ang posisyon pagkatapos ang kanilang naging hantungan ay kulungan o kaya pinaslang sila. Minasakil sila dahil lang sa kayamanan, dahil lang sa pagmamalabis na pagmamahal sa kayamanan. Mga kapatid, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa pananaw ng Islam, wa'lamu anna fitnatal mal min al-fitanil kabira. Tandaan ninyo mga tao, usang katauhan, na ang pagsubok tungkol sa kayamanan ay isa sa pinakamalaking mga pagsubok. Examine, pagsubok. Bakit pagsubok? Kung wala kang kayamanan, halos hindi ka matulog. Ang pag-aakala ng tao hindi na makakakain dahil walang pera. Walang pera, walang bed sa kurinti, walang bed sa lahat. Hindi. Yan ang pag-aakala ng tao, at hindi pa rin makapagdasal, hindi niya nalalaman na may lumikha sa kanya, na kumukontrol sa kanya. Kahit anong klaseng paraan na gamitin mo para matisto ng kayamanan, pero nakatakda na ang ibibigay niya sa iyo, ipagkaloob sa iyo. Maniwala kayo mga kapatid. Nakatakda na, natapos na, tinapos na ng Allah ang makukuha natin. Alam niya ang ibibigay niya sa atin. Kaya sinubukan ng mga tao ng malaking pagsubok tungkol sa kayamanan. Nang hindi nakapasar ang tao sa pagsubok sa kanya, tinipon niya ang kayamanan sa kahit anong paraan. Tulad ng nabanggit natin. Kaya ito'y sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narito ang kaniyang hadith. Ang hadith, para sa mga gustong pumasok sa Islam, ay salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na preserve ng kaniyang mga kasamahan, na-preserve o inalagaan ng mga pantas na mga maalam, mga eskolar, at kinumpile sa isang libro na tinatawag na hadith o kaya sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng kanyang pamamaraan, ang kanyang mga salita, ang kanyang saloobin, lahat ng ipinahintulot niya at lahat ng ipinagbabuwal niya, at yan ay lahat galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ganun din ang lahat ng mga propeta, ng mga sinaunang mga propeta noong panahon nila, katulad ni Jesucristo, si Moises, ang kanilang salita ay galing sa Allah. Inspirasyon, wahi na galing sa dakilang tagapaglikha. Ang sinabi ng Propeta Muhammad, annahu qala, ya'ti 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u ma akhadha minhu min al-mal am min al-halal am min al-haram. Darating sa huling panahon sa mga tao na ang magiging kalagayan nila ay hindi na nila iniintindi kung papaano nila nakamit ang kayamanan. Nakamit ba nila ang kayamanan sa tamang paraan o sa maling paraan? Kaya yan ang tinatawag na
halal at saka haram sa Islam. Pati sa gobyerno natin ay kinukundima ang ill-gotten wealth. Ill-gotten wealth. Anong ill-gotten wealth? Yan ang haram. Kato lang hindi naiintindihan ng mga ibang religion, ang Islam, galit na galit sila kapag naririnig nila ang haram. Anong klaseng religion daw ang Islam na halos lahat ay bawal, Sapagkat ang Islam, ang tunay na relihiyon na lahat ng ipinagbabawal doon ay ang nagbabawal ang dakilang tagapaglikha at lahat ng ipinahintulot ay ang tagapaglikha ang nagpahintulot. Hindi yung tao. Hindi katulad sa Kristyanismo na nagbabawal mga pare, ang nagpapahintulot mga pare. Kung tingnan mo sa Biblia, ang kanilang ipinagbabawal, hindi pinagbabawal sa Biblia. Ang kanilang ipinapahintulot ay bawal sa Biblia. Katulad ng pagkain ng tuboy. Pagtingnan mo, marinig mo sa kanila, halal, pahintulot. Sa ibang mga diskusyon nila ay hininloan sa Ginoo. Hinugasan doon ng Panginoon. Maliwanag kung sa Biblia na haram. Kaya dumating naman, ang Quran haram sapagkat yan ang hindi na sila sa Biblia. Na itinuloy ng Quran, itinuloy ng Allah. Binanggit naman muli ng Allah sa banal na Quran. Dahil ang mga tao ay hindi nila problema kung paano nila makamit ang kayamanan kahit anong klaseng paraan. Dumami ang mga pikna. Ang tinatawag na pikna, ang kaguluhan. Ang kaguluhan sa komunidad, kaguluhan sa isang bansa, kaguluhan sa mga mamamayan. Ang patayan, napakaraming patayan, yan ay pikna. Ang gira, yan lahat ay tinatawag na pikna. Dumating ang napakaraming pikna dahil sa kayamanan. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullul muslim alal muslim haramun. Ang Muslim sa kaniyang kapwa Muslim ay haram lahat. Haram sa isang Muslim na dayain niya ang kaniyang kapatid na Muslim, traiduin niya ang kaniyang kapatid na Muslim, agawin niya ang kayamanan ng kaniyang kapatid na Muslim, ang asawa ng kaniyang kapatid na Muslim, ang dugo na pinakahak niya na dugo ng kaniyang kapatid na Muslim, haram yan lahat, ipinagbabawal ang kaniyang kayamanan at ang kaniyang karangalan, ang kaniyang dugo, yan lahat ay ipinagbabawal sa isang Muslim, sa kaniyang kapwa Muslim. Itong mga pangyayari mga kapatid, kung tutuusin, walang dahilan kundi isang dahilan lamang, an-nasa'at sababuha aradun sa'ilun wa dunya faniya. Itong napakaraming mga gulo, mga patayan, mga misunderstanding, mga iba-ibang prinsipyo ng mga tao, na labag sa katuruan ng tunay na relihiyon, ang kanyang pinagmulan ay ardun sa'ilun. Isang palamuti o isang bagay na panandalian lamang. Panandalian lamang. Kahit makamit mo pa ang kayamanan ni Bill Gates, kayamanan ng Sultan ng Brunei, kahit makamit mo yan, yan ay temporary lang. Balang araw ay iiwanin mo at wala kang madadala na kahit isang manubilan ng buwan. Sasakyan, halimbawa, yung Sultan ng Brunei, mayroon siyang 1,900 na sasakyan. Na bawat isang sasakyan, $300 million ang halaga. Pag mamatay siya, kahit isang flies, hindi niya madadala. Sa libingan niya, sa ukay niya, ganun din si Bill Gates. Ganun din ang mga millionaire. Si Caron,
Kauna-unang naitala na billionaire sa buong mundo, na binanggit sa Quran, binanggit sa Biblia, na hindi makakaya ng 70 na mga kabayo, mga tao, ang susi lang, mga kaha na nilalagyan ng susi ng kanyang kayamanan. Namatay siya. Siya ay niluhon ng lupa, pero wala siyang nadala sa lahat ng kanyang kayamanan. Walang pakinabang sa kanyang kayamanan. Hindi niya napakinabangan, hindi natulungan ang kanyang kayamanan. Si Paraon nalunod sa dagat, hindi siya natulungan ng kanyang kayamanan, mga kapatid. Pag nagbuong ka sa dagat, malulunod ka. Bigyan ka ng kasing laki ng buwan. Kasing laki ng kapirasong ginto. O kasing laki ng upuan na yan na ginto para maligayahan ka o masiyahan ka. Talagang hindi mo na tatanggapin yan. Basta tatanggapin mo pa ang salbabida na may halaga na 50 pesos. Maniwala kayo mga kapatid. Kasi yung ginto na yan, marunong ka lang dahil sa ginto na yan. So yan ang mga halimbawa na ang kayamanan ay panandali ang lamang. Na huwag mong sirain ang relihiyon mo dahil sa kayamanan. Huwag mong sabihin na, hindi na ako mag-aaral dahil ang gusto ko para yumanan man na yumaman ako. Para napakarami ang overtime ko at nakaipon ako ng maraming pera. Huwag mga kapatid, kailangan mag-aaral ka. Mas mahalaga ang relihiyon mo. Sapagkat itong relihiyon mo, ang Islam kung ikumpara sa sasakyan, yan ang brake mo. Yan ang brake. Na hindi ka mahulog sa bangin. Hindi ka makabangga. Dahil mayroon kang relihiyon. Mayroon kang pinagpahawakan na tunay na relihiyon. Kaya mga kapatid, ang kayamanan ay panandalian lamang. Panandalian na kaligayahan ang makakamit sa kayamanan. Kung minsan, ang kayamanan mo ang makakapatay sa iyo. Ang kayamanan mo, ang kapangyarihan mo, posisyon mo, ang makakasira sa iyo. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Badiru bil a'mal fitanan taqita'il laylil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Pagsumikapan ninyo, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagsagawa ng mga gawa upang makaligtas kayo sa mga fitna, sa kaguluhan, sa mga gira, upang makaligtas kayo sa fitna. Ang fitna na yan na mangyayari sa mga tao sa kinabukasan, pagbukas, ang tao ay naniniwala sa kaniyang Panginoon. Kinagabihan, siya naman ay kafir. Hindi naniniwala. Kung minsan siya ay naabot ng gabi na siya ay naniniwala. At naabot naman ng umaga na siya ay hindi naniniwala. Anong dahilan? Sapagkat ipinagbinta niya ang kaniyang relihiyon sa isang napakaliit lamang na halaga na galing sa mundo ito na panandali ang lamang. Para lang makamit niya ang 1 milyon na pesos, 1 milyon o 100,000, kahit pa siya ay magiging sinungaling, kahit pa siya ay makapatay ng tao, yan sinasabi sa taong naniniwala, sa mga Muslim. Kasi hindi lang ang mga Kristiyano, mga ibang hindi, sila ay hindi na sila naniniwala. Pero ang malaking sinusubukan ay ang naniniwala sa Allah. Ang mga Muslim, nandito sa kanila ang malaking pagsubok. Mga kapatid, mapuno mo man ng kayamanan ang bahay mo, kumpleto sa lahat.
ng gabi. Napakasaya ka. Pag-aakala mo napakasaya. Pero madilim. Bakit madilim? Wala kang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na lumikha sa iyo at nagbigay sa iyo ng kayamanan. At anong gagawin niya? Ang kayamanan mo ay gagawin niyan dahilan na maging madilim ang inyong buhay. Ang takbo ng buhay mo ay madilim at hindi mo mapapakinabangan. Ganyan mga kapatid, tayo ay maghingi ng pagpapaupo, pagkalinga sa Allah subhanahu wa ta'ala upang makakaligtas tayo sa fitna ng kayamanan. Alalahanin natin palagi na ang kayamanan ay ipinagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala upang magiging paraan at magiging lakas natin para masamba natin siya. Katulad ng pagkain, na bakit tayo pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala, niligyan niya tayo na ang ating nature, ang likas natin ay kumakain tayo, umiinom tayo, kapagkat upang magkaroon tayo ng lakas para makapagdasal tayo. Masamba natin siya. Huwag kayong maniwala sa nagsasabi na, nilikha ako ng Allah para kumain o uminom. Nabanggit natin ito. Eat and drink, for tomorrow you will die. Kumain ka, uminom ka ng abot ng makakaya mo sapagkat bukas mamamatay ka. So, walang ala-ala. Walang para sa Panginoon. Pagkain lang, pag-inom lang, uminom lang. Magkatulad na sila ng 100% ng hayop. Kumakain, umiinom, natutulog. Kapag wala yan sa tapang pagdasal, pagsamba, talagang parang hayop siya. Ang kayamanan, hindi naman ipinagbawal, ngunit ipinahinto